Welcome back again mga sir, this is OX back again with another video. Welcome back again mga sir, and this is OX, and floor gang muna tayo. And as I promise, yung tutorial kung paano i-setup DBX234XS na crossover. So ano yan, bibigyan natin ng chance yung nagre-request kung paano i-setup yung ganyang type ng crossover. So stay tuned na po na kasi medyo mahaba-habang to kasi mag-i-in-depth tayo na tutorial para madali nating intindihin para sa beginners and sa intermediate na gumagamit. And isa-isahin natin kung ano yung mga features niya and yung the best settings para sa ating setup. And sa mga nagtatanong kung ako lang ba nagsisetup ng sound ko, and yes, ako lang po yung mag-isa nung nagsisetup ng sound ko, and ako rin nagbubuhat ng mga box kahit mabibigat pa yan. Kasi pag gusto kasi is palaging may paraan kahit mahirap. So let's start with sa back portion ng crossover natin kasi ito yung importante sa mga connections Sa una na setup is tatalakayin natin yung mono 4-way. So hindi ko na din na mention kanina yan na pwede pala mono 4-way. Ayan, so mono 4-way, yung indicator niyan is lahat nito. Yung top na mga label is mono 4-way setup po yan. For example, sa channel 1 is kailangan natin mag-connect ng low or low mid, and not use yung channel 1 ng ating high. So hindi siya magagamit ng high na connection sa mono 4-way. Sa baliktad naman sa channel 2 is yung low naman yung hindi gagamitin. Ayan. So mag-high naman tayo sa channel 2 and high mid. Ayan. So ito lang sa tanda natin sa 4-way mono is hindi tayo gumagamit ng channel 1 sa high and channel 2 para sa low. Ayan po for mono 4-way setup. Sa stereo 2-way naman or yung typical na natin ginagamit is ito yung ginagamit natin. So start, ito yung indicator niya sa pinakamababang label po yung mga indicator niya kung saan ang gagamitin. Syempre sa channel 1 kung gusto mo mag low sum or low frequency sum is magko-connect ka dito sa low, and i-engage mo yung sum na options is naka-depress po kung gusto mong i-engage. Ayan. Kung i-deactivate mo naman is press mo again ulit na hindi na siya naka-depress. Hindi depress na depression yung depress po na nakabaon yung niya, kung anong term man yan sa English niyan. And sa low and mid, sa channel 1 po yan on 2-way setup, and not used po yan or hindi nagagamitin sa ganitong setup ng 2-way. Kaya hindi tayo gumagamit ng mid amplifiers kasi nagtutuway lang tayo, gumagamit lang tayo ng high amplifier and low amplifier para sa ating setup. Sa high naman, syempre gagamitin natin yan for channel 1. Sa naman, for importante pala is kailangan nating mag-select muna ng mode dito. Sa 2-way is naka-depress yung unang button nito. Kung kung hindi man naka-depress is i-push pa natin ulit na hanggang babao na siya para ma-engage yung 2-way. Sa kabila naman is i-disengage natin yung depression niya. Parang ganyan. Kung nakalubog siya is kailangan natin pindutin ulit para mag-setup tayo ng 2-way na setup. Ayan po. Sa naman, sa kabilang channel is same thing rin. Pero wala na po siyang sum kung gusto nating mag-parallel sa channel 1 na low frequency sum po yan. Pwede na tayong mag-mono papuntang low amplifier natin. Kaya sa channel 2 pwede rin tayo mag-connect kung gusto natin ng stereo na low or yung pang sub natin. Sa low na engage or kabitan, and mid-range rin hindi rin natin kakabitan sa 2-way dito sa channel 2, and yung high. Sa 3-way naman is ito yung indicator niya sa second to the last. Yung low sum, pwede rin tayo mag low sum kung nakaparallel yung natin, yung low na amplifier, and magmi-mid tayo. Yan lang yung pinagkaiba nila. Nagdagdag lang tayo ng mid sa 3-way. And same thing rin, gagayahin rin natin yung ganitong setup ng 3-way is puro hindi naka-depress, ewan ko kung anong term niyan. So tandaan lang natin na puro po yung naka-disengage yung kung magti 3-way tayo. May importante po yung selector na to, yung mode na to, para hindi mabulilyaso yung setup natin.
So ayan, sa ano naman, sa may nagtatanong kasi kung para saan yung ang Xover frequency. Nagano po yan, nagmo-multiply po yan ng frequency or yung parang ano, yung parang levels ng frequency is nagdodoble o nagta times 10. So better na mag times 1 lang tayo kung hindi natin alam yung ginagawa natin. I-engage lang natin siya sa times 1 or naka-disengage. Kung gusto mo ng times 10, i-engage mo lang. Pero hindi natin yung gagawin to, magta times 1 lang tayo kasi hindi pa tayo masyadong pamilyar dyan sa ganyang setup. Same thing rin sa channel 1, parang ano lang yan. And then, kasi sa setup na to is magto-two-way tayo. Syempre, kailangan natin ng input na XLR. Sa ano pala, may isa lang akong trivia pala muna sa tungkol sa DBX na ano na versions ay yung 234XS. Ang XL pala is yung older version niya. And ito naman is DBX XS, yung bagong version niya to. And tinatawag sa may X, dinagdagan nila ng X kasi naka XLR na sila na connection. Yung version kasi na 234S is ano lang siya, ng parang PL jack lang yung ginagamit nila. So ayan yung isang trivia ko sa inyo. So sa ganito setup na to is magtutuwi lang ako. So very common yan na setup na ginagamit dito sa atin. Lalo na kung from non-professional use lang naman kung magtutuwi tayo. So kailangan natin ng input. So syempre yung channel 1 is always ano po yan, ng left channel na connections. So kung nagsiset up tayo ng equalizer, syempre yung output ng equalizer natin, kung naka-on naman yung equalizer natin, is i-connect lang natin siya sa ating crossover input. Or na kung gusto mo nagdirekta lang sa mixer, is puro lahat ng left channel is naka channel 1 po yan naka-connect. Same thing rin sa channel 2. Left naman, right naman po yan na connections. So input is basic setup na yan. So kung gusto mo naman maglagay ng equalizer after ng crossover, is diyan ka po magko-connect kung saan man ang amplifier mo na i-connect. For example, kung sa low ka maglalagay ng equalizer, syempre sa low mo, yung nanggaling sa low mo na channel 1 is papunta na yan sa equalizer mo sa channel 1 rin, sa pang low mo na amplifier. And yung output niya is direkta na sa kanyang amplifier. So be aware na lang tayo na kung gumagamit tayo ng sound is or mono, is channel 1 lang yung gagana sa ating equalizer. So ayan yung indicator niya. So sa setup na to is magto-two-way tayo. So syempre is magagamit tayo ng high kasi naka-indicate dito, and sa channel 1 rin sa sub natin, para sa sub natin. Ayan. And ayan, so magsasum po yan, naka-engage po yung sum natin. Ayan, kung hindi man naka-engage, is pinitin na natin ulit hanggang ma-depress siya. So naka-sub na yan. So ibig sabihin ng sum niyan, lahat ng settings ng channel 1 is na-apply rin sa channel 2 kahit hindi natin galawin yung channel 2. So this idea pala is nanggaling po ito kay ewan ko na, nagpapa-shoutout na naman si Master Drix. So kung pamilyar kayo sa group namin, is kilala nyo yan, yung palaging nagpapa-shoutout, or ewan ko na kung papansin yan yung ungas niya. Kung manood ka man, humanda ka sa akin mamaya sa chat ha. So same thing rin sa channel 2, kasi magtutuway tayo. Kailangan natin ng high output para sa high amplifier, and sa ating sub, kahit magano tayo pwede rin tayong na hindi na natin kailangan mag-connect ng channel 2 sa sub natin, kasi naka-sub na tayo, is puro na lang channel 1 yung niya, yung connection natin, kasi naka-mono yung sub natin. Ayan, so almost ready na yung natin. And ang pinaka-importante is yung settings natin sa amplifier natin kung nagsa-sum tayo, na always naka-parallel po yan, kasi magmo-mono lang tayo na papasok sa amplifier natin. So always set to parallel, o di kaya bridge kung gusto mong mag-bridge, pero hindi tayo mag-bridge ngayon. Para parallel lang tayo. So ayan na, ready na tayo sa sound check. So sa harapan na tayo, kasi yan yung importante, sa harapan yung kanyang settings. And ito na tayo sa harapan ng ating crossover. So yung crossover na ginagamit natin is yung DBX na to.
And ito hindi natin itong ginagamit kasi pang display lang to, is special kasi sa akin to. And habang nagpi-play tayo ng loop, ayan po sa sound natin is magsiset na tayo ng crossover natin. And sa unang knob, ito po yung ating input gain. So dito tayo mag-a-adjust ng gain natin or levels na papasok sa crossover natin. So typically is nakaset po yan sa 0 or unity for better gain structure. Kung gusto naman natin nag-boost is mag-ano lang tayo sa kabila, sa plus side, and kung magka-cut naman tayo is sa minus. And yung low cut naman is ini-engage to kung for example is yung speakers natin is hindi makahandle ng below 40 Hz na frequencies, kasi yung mga low rumble kasi yan is nakaka-damage ng speakers kung hindi siya compatible sa kanyang sound. So i-engage natin to for safety reasons and for cleaner bass rin. And yung next knob naman is para po to sa ating low or yung low frequency na connections natin dito. For example, kung ganito set natin sa 240, lahat ng 240 below hanggang 40 Hz kasi nagkatayo dito is mapupunta sa ating sub amplifier. Yung 240 and above naman is pupunta sa ating mid-range amplifier kung may ano tayo, kung nagti 3-way tayo. Pero kung nag 2-way lang tayo is pupunta po yan sa ating mid-high na amplifiers. Kaya tandaan natin, kung gusto nating iset nito sa, for example is gawin natin siyang 70 and lahat ng below 70 is mapoproduce ng ating low speaker or yung low amplifier na nagdadrive ng speakers natin. Pero kung nag-engage tayo ng cut is magiging ano na lang yan, magiging 40 Hz, 40 Hz to 70 Hz. Ayan yung mapoproduce ng ating sub. So tandaan natin, kung gusto natin tanggalin to, pwede rin yan. Pero for safety reasons lang yan and for clarity ng ating sub. And for best settings, pwede rin tayo mag 240. So karamihan kasi maganda yung punch ng 240 sa low frequency natin. And ito naman is from, kung nag 2-way tayo, ito yung adjust natin para sa mid-high natin or yung mid-range. So kung gusto natin ng full range na mid-high, is iset lang natin siya sa 450. And kung ibig sabihin yan, yung below 450 and 240 is yung mid-range natin. So alam natin na medyo may nawawalang frequency. So pwede tayong mag-adjust para ma-achieve natin yung full frequency ng mid-range natin. So magdadagdag tayo ng 450. So siguro mga ganito, mga 400 yan, mga 400. So yung nawawalang frequency lang sa ating mid-range is ano lang ng 400 to 450 Hz yung yung nawalang frequency. So pwede na yan. So kung adjust naman natin sa sa mataas na value, yung mawawalang frequency ng mid-range natin is from 2.4k kilohertz below and hanggang sa 400 man kung dito nakaset sa kung i-set natin sa 350. Ibig sabihin yung mid-range natin na nawala is 2.4k kilohertz hanggang sa 350. Ayan yung mawawalang frequency sa ating crossover. So it's better na mag-set tayo ng lower value para may madagdagan yung kung gusto mo ng clarity ng mid-range. And lahat ng frequency range na above nito is sa high na yan or nakaset sa ating high amplifier. Ito naman tayo sa outputs na si-set natin sa output ito, magtutunog na yan yung ating amplifier, yung speakers natin kasi magsiset na tayo. For better, nakaset po yan sa unity or 0. And may naririnig na tayo na konting ugong kasi may low na tayo. And sa mid naman, siguro hindi na natin kailangan to i-engage kasi nagtutuwi lang tayo or wala tayong mid-range na output. So magsiset na lang tayo sa high natin. So maririnig na tayo na kalansing yan. Ayan. Set rin natin yan sa wala na tayo ng music. Hanap pa tayo ng loop. Ayan. May metronome pa tayo. Oops, masyadong malakas. Ayan. So ayan, at ito yung kalansing and ito yung sub natin. Kung may mid-range man tayo, dito natin i-set sa amplifier natin. 0 lang yan always. And yung invert naman, para to sa polarity, kung gusto natin ayusin yung polarity natin, kung in case na nagka-cancel out yung kung masyadong dikit-dikit yung speakers natin, is nagka-cancel po yan or na tinatawag na kung filtering or yung phase cancellation or ang tawag doon. Parang ganyan. Kailangan natin i-invert yung polarity niya para
maiba yung para hindi siya magka-cancel yung mga frequencies. And same thing rin sa kabilang channel. Set 0 and gayahin lang natin yung setup ng crossover natin dito. Pero kung naglo-low sum tayo, is hindi na natin kailangan ng low mid na settings. Yung high na lang na output ang kailangan natin. Set rin natin sa 0. So timplahin natin ng mabuti muna yung ano natin. If you want punchier bass, taasan lang natin yung value nito. Pero kung gusto mo ng gapang, set lang natin sa mababang value. Yan lang yung isang advice sa inyo. Punchier sa kabila, smoother bass sa kabila. So ayan mga sir, yung masyadong mababa yung exposure natin. Ayan. So hope na nakatulong sir yung ganitong kasimpleng demo lang na so malaking tulong sana sa inyo to, and